Regional Director Edgar Catarungan Sr. to be paired with Municipal Health Officer Dr. Nanilyn Francisco to dance Coracha. Kurang nasarjawon ay alipiniyong sa bato, mga dalaga sa kumbatan mo, matulasan ay hatuhan. Kailan at pagkakisita, alam na may rahitadala, kaya bukos ka ba sinsilyo ka, mahinig ng kahapon.
Officer Edwin Senior has Dr. Nenelin Francisco.